Ang kwentong ito ay pinadala ni Eduardo. Nangyari ito noong taong 1990 sa lalawigan ng Rizal. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Sir Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ang kwentong to. Talaga pong iniidolo ko kayo sa inyong pamamaraan ng pagkukwento. Buhay na buhay ang mga karakter at may mga bahagi rin talaga namang nakakatawa. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Eduardo. Ipinadala ko po ang kwentong to upang maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Alam ko na sobrang mali ang nagawa ko noong mga panahong yon. Kaya sana ay huwag niyo po akong husgahan. Pinagsisisihan ko na po ang aking kamalian. Nangyari ito noong taong 1990 sa aming probinsya sa Rizal. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lokasyon. Noong mga panahong yun ay 20 anyos pa lamang po ako. May asawa na ako noon. Maagang umibig at maagang nagdalang tao ang misis ko. Ang bahay namin ay nasa taas ng bundok, habang doon naman sa ibaba ang pinagtatrabahuhan kong tindahan ng bigas at mga patoka ng manok. Noong mga panahong yon, bihirang-bihira ang may sasakyan o motorsiklo sa amin. Kaya naman araw-araw kong nilalakad ang paahon na bundok para makauwi galing sa trabaho. Nawawala naman ang pagod ko kapag nakikita ko na ang napakaganda kong asawa na noon ay dinadala ang una naming anak. Isang araw, matapos kong magkamada ng mga paninda, may dumaan sa harapan ng tindahan. Isang dalaga na sa tansya ko ay kaedaran ko lang. Sobrang ganda niya. Morena at may buhok na mahaba at lagpas puwet ang pagkakalugay. Para siyang diwata sa suot niyang puting blusa at puting palda na halos sasayad na sa lupa. Sa unang pagkakataon na makita ko siya, talagang lumukso ang puso ko. Alam kong mali dahil may asawa na ako, pero hindi ko siya maalis sa isip ko. Kinabukasan, inabangan ko siyang muli. Hindi ako nagkamali, dumaan siya at muli akong natulala. Lakas loob ko siyang nilapitan para magpakilala. Tugon niya, ang pangalan daw niya ay Luningning. Napakagandang pangalan. Bagay na bagay sa kanyang mga matang nagniningning. Sa sobrang taranta ko, kumuha ako ng patoka ng manok. Inilagay sa plastik at iniabot sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin niya ron. Basta gusto ko lang maibigay sa kanya yon. Napadalas ang pagdaan niya at napapadalas din ang pagbibigay ko ng patoka. Nahulog ang loob ko sa kanya hanggang sa umabot sa punto na nagpaalam ako sa misis ko na mag-i-stay-in muna sa trabaho. Ang hindi alam ni misis, isang buwan na akong nakatira sa bahay ni Luningning. Halos 2 buwan kong niloko ang asawa ko. Ngunit isang araw, bigla akong natauhan. Parang nahimasmasan ako na mali ang ginagawa ko. Mahal ko ang asawa ko at ang magiging anak namin. Noon din ay nagpasya akong magbitaw sa trabaho upang mapalayo kay Luningning. Hindi na ako nagpaalam sa kanya at bumalik na ako sa itaas ng bundok. Nag-focus na lang ako sa pagtatanim ng mga gulay sa aming lupa. Subalit nang tumungtong sa ika-6 na buwan ng tiyan ni Mrs., doon na kami nakaramdam ng kakaiba tuwing gabi. Noong 3 gabi, mas lumakas ang narinig naming pagaspas hanggang sa may dumapo na sa aming bubong. Nagawa lamang sa pawid. Takot na takot ang misis ko. Nilakasan ko ang loob ko. Kinuha ang aking itak at pinagmumura ang nilalang na nasa itaas. Isinisigaw ko na kailangan niya muna akong patahin bago niya makuha ang aking mag-ina. Unti-unting huminto ang kuluskos at narinig namin lumipad palayo ang nilalang. Makalipas ang ilang minuto, lumabas ako para tignan ang paligid. Pagbukas ko ng pinto, laking gulat ko nang makita ang isang babae sa labas. Si Luningning.
Masama ang tingin niya sa akin bago siya tuluyang nawala sa dilim. Matapos ang gabing yun, hindi ko na muling nakita si Luningning. Bumaba ako ng bundok para sana humingi ng tawad sa kanya sa bahay niya. Pero wala na siyang bakas doon. Wala nang nakatira sa dati niyang bahay. Sana ay magsilbing aral ang kwento ko. Hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko pa rin ang aking nagawa. Maraming salamat po, Sir Captain Kokak.